my God! Ano ba ito? Bagyo na naman! Ano niyan? Nangatumba! Ayoko nang maghalaman. Ayoko na. Surrender na ako because of typhoon. Dito na oh. Typhoon is salbahes. Dito na yung Oh my God. 1, 2, Ayan. So, now, ayusin ko to. Oh my God, itong bagyong Chedeng. Ala, nakakaawa naman sila. Anong nangyari? Ay, buti na lang hindi natumba si Meksikano. My God, laging ito, always na lang typhoon ang problem namin dito sa Philippines. Oh, look at that, oh. Oh, look at that, oh. Yung stand niya nahulog. Kawawa naman si Congo. Wait. Tingnan nyo naman yan, nagkatumbahan. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Diyos ko naman, Chedeng. Ang bagyong Chedeng, tinumba yung aming halaman na giant. O yung mga cardboard na ano na, nabali na. O nangabali na guys. My God naman. Sumasay ka doon at nahulog lahat oh. Nahulog. Ay, kawawa naman ang mga halaman talaga. Pero ito, hindi nahulog. Hindi lagi nahulog ito, oh. Hindi nahulog, oh. Tumba na rin ito oh. Oh my God. What happened to the plants? Oh my God. Beautiful plants. Beautiful plants. Oh my God. Anong nangyari na kaya no oh? Oh my Para masyado God. kayo ano na. Anong nangyari dyan kay Green Imperial? Ang laka. Pero si Meksikano hindi. Hindi na ano. Hindi na tinag. Ha? Tapon na lang ang gusto ko ba ito kasi nagabok na. Oo nga, nagabok na kasi pati yan. Kaya ang dali niyang natumba, guys. Oh my God, nakakaawa naman tong mga plants na ito. Asan yung cardboard na malaki na isa? Nandun oh, sa likod mo. Oh my God, kawawa naman. Oh my God. Oh my God. Garden destroyed by that Chedeng, Typhoon Chedeng. Walang yang Typhoon Chedeng na yan. Naman. Disaster. Ayoko nang maghalaman. Ayoko na. Surrender na ako because of typhoon. Dito na oh. Typhoon is salbahes. Dito na yung Oh my God. Man, anong nangyari kasi? Ala, paano mo itayo yan? Ang hirap yatang itayo yan. Ito oh. Ha? Ano pa yung Naku, yung napropagate ko. Nagkatumba-tumba dahil sa... Alam nyo kasi, dito, hindi masyadong malakas yung Chedeng. Pero, pag bugso ng hangin, ay talaga naman yung mga malalaking leaves like this, ay mapaling-paling kaya natutumba. Ito mga ito oh, na ano na. Ala, yung mga propagated ko nung isang araw. Oh? Ano yan? Ala, yung albo yan. Tinatag mo pa lang? Monstera albo yan. O, ayan o. O, tingnan mo. O, matutumba na naman yan pagka ano. Yung mga monstera albo, tingnan mo naman o. Kapapropagate ko lang yan. Wala na. Ano na yan? Ano ba yan? Teka lang. Huwag mong i-ano ito ah. Ilagay ko sa pot. Bird kong ko ito? Oh my God. Ito oh. Nasaan ang puno nito? Oh. Akin na. Oh my God. 20 meters ang ipopropagate natin ito. Oh my God. Ang haba. 20 meters to be propagated. My God. Tingnan nyo yan guys. Hala ka. Tuloy ko na dito. Kasi nandun nakatanim dun eh. Ayun na nga eh. Hanggang dun sa dagat yata yan eh. Nandiyan ako, nandiyan yung
tanim niya. Kunin ko na. Oh, putulin mo na dyan. Okay na. Okay. Oo, teka muna yung lip ng ano. Ano na yung sinagasaan mo na. Oh. Okay na. Oh my God. Ito ba Ano yun? naman si Congo? Uy, tinamaan si Angela. Oh my God, si Angela. Diba? Kawawa naman. Si Prince of Orange. Itong pa rin. Tumba rin. Si Angela, tumba din. Nabali Si na. Angela, tinamaan. Allah, my God. Paano na yan? Hindi, pwede pa naman yata mariayos. Nabali? Yan, diba? Ito naman, di ko na mabunot-bunot. Oh, nadaganan na naman. Oh my God, ang dami pang Titan. Titan? Titan daw, may cans sana eh. Ang dami pang may cans dyan. Oh my God, tingnan mo oh. Oh, ang dami kong itatanim. Grabe. 20 meters. Go. Hi guys! Hello! Welcome again to our channel. Magpapropagate na naman ako ng napakarami. Ayan oh. Ayan, nakita mo dyan sa table. Papakita ko, i-close up ko ha. Ito lang ang nilagay ko dito sa table. Yun lang ang kakasya kasi sa table. Pero napakarami pa nating ipopropagate ha. I mean, ngayon lang talaga tayo nakapag-propagate dahil ngayon lang tayo nagkaroon ng chance. So, ang una kong ipakita ay itong si Ataba Poense. Ito yung parang similar kay Espiritu Sancti. Kita mo yan? Nakita mo ang kanyang leaves ay parang Espiritu Sancti ang itsura. Ito yung Ataba Poense. I-propagate natin dahil yung root lang niya nandyan. So, ngayon, pwede nating putulan dito sa nagsangang ito dahil alam nyo guys, dalawa lang ang roots nitong nakalagay dyan kaya kawawa naman, and then ipatayo natin dahil nahulog na siya. Look, ay, nako, ano ba yan? Nahulog na siya. So ngayon i-propagate natin yan, and then ito naman si Mamay, nakita nyo yan, si Fern, ayan ano naman yan. Kasi yung roots niya pumunta na sa kabilang part ng fern. Kaya ang gagawin natin ay putulan din natin ngayon siya para patayuin. Itong si Mamay. Ayan si Mamay. Para sa ganun ay maging maalwan naman siya. Okay? Tapos ito naman si Tenue. Ito si Tenue. Ayan. Parang betchy eye na lumapad. Ayan. Ito yung philodendron din, guys. Nakita mo? Tenue. Philodendron yan. Hindi yan anthurium. Ayan. At ang ganda ng dahon nito. Look at that. Lalo na yung yang. Yung yang leaf niya. Ang ganda. Ngayon, para dumami, ay nakita ko dito, sa root niya, ay bagay na siya na paanakin. Dahil napakaraming roots. Buhay na buhay. And then, meron din tayong gloriosum. Dahil yung mga giant gloriosum natin, dati, ay pinatay lahat ng bagyong Odette. Kaya, gusto natin ay hindi gloriosum ito. Si glorious pala ito guys, kasi pahaba. Elongated na ang kanyang dahon. So, ito si glorious. Yung gloriosum natin, at saka glorious doon sa Petit Jungle 2, ay pinatay lahat ni Odette. Kaya ngayon, magpadami tayo. Okay? And then ito naman, kita nyo naman kasi ang roots niya. Di ba? And then crooked. Okay? Ayusin natin. And then ito naman, itong napakaganda natin na anthurium. Itong anthol. Ayan, nag-brown-brown na ang kanyang dahon. Ay paanakin din natin dahil super dami na rin ng aerial roots. And then, it's time na mag-anak din siya. Okay? Ayan. Damihin natin. And then, kahit nasabihin nilang nagmura na ang plants, gusto ko dumami sila.
Tingnan mo yan, gusto pa dumami. Ayan, at saka ito naman ay another glorious. Ngayon, marami siyang anak. Kita mo yan, daming anak, oh. Ayan, nanganak na si Glorious. Ayan, oh. Oh. Nanganak siya. At, ang sanga niya ay marami, ang daming anak, oh. So, ayan guys, ayan ang i-propagate natin. Dami, no? Marami pa doon. Hahakutin ko pa. Naku, hahakutin pa. Oh my God. Wala nang tigil, guys. Every time na magkaroon ako ng chance, pagkatapos ko ng aking work, ay punta ka agad ako dito sa nursery. Ayan. So, now, ayusin ko to. Kita mo yan. Nakakatuwa. Okay, so, ngayon, ibaba ko yung ibang mga mga plants para makapag-umpisa na tayo. Isa natin dito. Ayan. Ibaw natin. Like that. Okay? Baba muna natin. One by one lang. At mahina ang kalaban. Okay? One by one. Mahangin-hangin ngayon dahil alam nyo guys, meron pa ng bagyo, meron pa ng typhoon siya din. The medium. Ito yung bale 3-in-1, ang mixture na ito. Ito yung carbonized rice hull. And then, meron siyang mixture of Carabao manure, sterilized Carabao manure and anong tawag doon? Vermicast. Okay? So, ayan. Organic talaga ang gamit nating fertilizer. And then, siyempre, nasanay ako sa ganitong mag-mixture para sa aking aroids, yung bunot, yung rice hull. Ito yung bunot, guys. Coco cubes. Okay? And then ito, putulan na natin. Okay. So, putulan natin. Oh my God, look. Ito. Ayan, kasi meron siyang buhay na huwag kayong puputol ng ng plant kung wala siyang 3 or more yung buhay na roots. 1, 2, 3, 4, 5. 5 yung dumikit pa sa pot. Ayan, oh. Ayan. So, dito po hatiin para itong okay. Dahil ito ay meron din siyang root dito na kumapit sa pot. So, hatiin natin dito. Nakita nyo ba? Yes. Kita. Ayun. You see that? Ayan guys. So, i-seal natin. Kung meron kayong cinnamon powder, pwede nyong gamitin or yung nabibili sa store ng agricultural products. Pwede yun. O, yan. Tapos, ayos ko lang ito. Dahil nagkaganyan-ganyan. Nagkaganyan-ganyan. Nagkaganyan-ganyan siya. Okay? Ayan, ang mother plant ay buhay na buhay. Okay? Kala mo, tuod lang yan, ha? Yan ay very important na tuod yan. O, see? Tingnan nyo naman, buhay naman itong Atabacoense. Para siyang Espiritu Sancti. Ang Espiritu Sancti sa Rich Chich Garden ay ito. See? And then red pa ang back leaf. Ang ganda. Wow, it's burgundy. Okay? Ngayon, para di tayo malilito sa ating mga pots, kung ano yung mga nakalagay dyan na mother plant, ay lagyan natin ng pangalan. Atabacoense.
O-N-C. Importante mabasa. Okay? Ayan. At idikit natin para di tayo magkakalimot-limot dyan kung ano yung mga nilagay natin dyan. Okay? O, mamaya sabihin natin, ay, ano yan? Weeds lang yan. Tapon mo na. Ay, huwag naman. Ito si Ata ba? Ayan. Ito si Espiritu Santi Junior. Yan. Espiritu Santi Junior. Junior. Ayan. Okay. Wow, ang ganda naman ng mga roots, oh. No? At least, panatag ang loob natin na may lagay siyang ganyan kasi ito ay buhay naman ng mga roots. Okay. Ayan, papulutin natin. Ikot na ganyan. Ikot na ganyan. At daganan lang natin ng rice hull para siya siguradong mabuhay. Okay? Okay, mabuhay ka ha. Mabuhay. Mabubuhay ka. So, ayan. Uy, ala. Matanggal yung leaf na isa. Di bale, okay naman. Very nice. At taba po, Ense. Okay. Ayan. Then, pangalawa ay ito. Ito na mo, para mga galas na. Ayan, malaki ito. Ito si Glorious. Ayan, si Glorious, guys. Oh. Si Glorious, ang lalaki ng dahon. Then, ito dito ay ating hiwain dito, guys. Kasi ang dami niyang roots. Oh. Kita mo, dito ko hiwain. Dito. Okay? Ngayon, bilis ano? Ang dali lang, malambot ah. Mabasa ah. Mabasa lagi. Wala, mabasa siya. Okay? Okay. Ito si Glorious. Uy. Si Glorious ay philodendron, guys, ha? Hindi ito anthurium. Philodendron plant. Ala, antigas. Ayan. The root is very, very hard to get. Ayan. Oh my God. Ayan, oh. Buhay na buhay ang mga roots. Ayan. Ayan, manikit doon sa loob, kaloob-looban. The biggest root. Aray ko. Wow. Bakit ba? Ang haba nito. Naku, 30 meters yata ito. Ay hindi, sa mother plant na pala yan. Binunot naman si mother plant. Huwag naman. Yan ka lang ha, mother plant ha. Huwag ka magalit. Okay? Nagdagan ko lang siya ng kuberan ko yung wood na nakalabas. Ayan. Ayan. Si mother plant. Lagyan natin label. At ito naman ay patayuin natin na ganun. Wait lang. Tingin tayo ng lapad-lapad na pasok. Eh kahit hindi malapad. Ito siguro. This one. Kaya lang, walang butas. So, ang gawin natin, butasan. Be sure to make a hole. Kasi ayaw natin na mabasa ang loob. Okay?
Okay? Ayan. Ayan. Ayan na. Oh, very good. See that? Kailangan yun. Now, lagyan na natin ang bunot ang bottom. Ewan ko kung ganyan kayo maglagay ng bunot, pero ako ganyan. Okay? Kita mo? Oh my God. Oh my God. Ganyan. Ganyan siya, guys. Okay? Ganyan siya. Very good. Ganon. Stand up straight, ha? Ayan. Ang ganda naman. Ang lalaki na ng lips. Very good na. Ayan. Oh. See? Huwag natin punuin masyado. Okay na yan. Okay na yan. Very nice. Oh. Very nice na. This is Philodendron glorious. Philodendron glorious. Ayan. Dikit lang natin para lang importante, hindi tayo makalimit kung sino siya. Okay? Ayan. Pati yung mother plant, mami, si mami, lagyan din natin ng pangalan. Ha, mami? Si mami. Ayan, si mami. Lagyan natin ng name si mami. Okay. Sumunod ay si... Hindi, isa pang glorious. Oh. Ayan, isa pang glorious. Alam niyo yung problema dito sa isang glorious, guys? Look at the soil. It is really a soil. Literally, soil, yung soil na may putik-putik. Yan. Ay palitan natin, guys. Hindi yan ang nararapat sa kanya. Ayaw niya yan. So, let us bunot-bunot this. Basahin ko sana, guys. Kaya lang, ayaw kong magputik-putik na naman yung hahawakan ko. Because, you know, pag binasa mo ito, magkakaputik-putik. Kaya dahan-dahanin ko na lang yung roots ng pag-pull out. Ha? Ganon. Shake, shake, shake. Shake, shake, shake. Shake your booty. Shake your booty. Shake, shake, shake. Shake, shake, shake. Wow! Ang ganda. Hola! Okay. Look at the roots. My God. Ang ganda, di ba? Oh, kita mo? This is glorious. Another part of glorious. At tignan mo. May anak siya. Ang anak niya, oh, separated na sa mother. And then, another one is here. And then, putulan din natin. Okay. Shake, shake, shake. Shake your booty. Ayan, napakanta pa tuloy tayo. Enjoy nyo ng kanta ko. Kaysa naman walang kumakanta. Okay, ito. Marami pa. Ayan, lagyan natin konti lang. Munod yan. Mag-pulse sa kanya. You see? Wow naman. Oh, tapos na. Oh, tapos na. Na-separate na siya. Ay! Ganun. Okay. Like that. Oh, ayan. Kita mo? Then the gamot. Okay. Nilalagyan kong konting ganyan. Pameran ko rin siya nito. And then, ilapag si baby. Ayan. And then, itong natira
ay i-assess natin. Gawa natin. Ay! Look at these roots. Nagkadikit-dikit. Oh, look at this, oh. Dikit-dikit na roots. Kita ka ng ganyan. 1, 2, 3. 3 roots in one. Ayan. Ayan. Ilan ang nodes niyan. Ito, another puno. Kita mo yan? Yan, magdadahon pa yan kasi marami siyang roots. And then, another one here. Ito, dito sa isang leaf na ito. Ay, guntingin ko. Ay! Mahulog. Ito, ayan. Another puno. And then, lagyan ko na kaagad ng gamot. Ayan, para hindi siya makontaminate. Ayan. Ayan, ingat tayo na hindi makontaminate ang ating plant. Yan o naman. And then here. Dito. Dalawa pa ito. Okay? Ayun. Nakita mo? Dalawa pang puno. Ala, ang daming glorious, no? Ang ganda kung sabay-sabay itong ano. 1, 2, 3, 4. 4 pots of glorious. So, yung pot. So, ito, pang-anim na itong dalawa, ha? Ang dami na gumawa ng isang pot, ha? So, 1, 4, 1, 2, 3, 4. Okay. Nang ganda, ha? Tutubo ka na maganda, ha? Ayan. Lagyan pa kita ng bunot uli. Okay. Nakita ko kita sa nursery na hindi mahahanginan. Mamaya. Okay. Yan. Ang ganda, oh. Ganda, guys. Yan. Eto, okay na. Okay? Ayan. 1, 2, 3, 3, 4, 5, 6. Okay. Label. Philodendron glorious. Okay, guys. So, lagyan ko isa-isa dito. And then let's do the other.